Hi guys, I'm gineerbens and welcome back sa aking YouTube channel. So finally guys, na-present na ng NHA yung pabahay program for OFW through webinar organized by POLO-OWWA Tokyo. So disclaimer ko na lang din, most of the clips na makikita nyo sa episode na ito ay coming from that webinar. So I give the full credit sa POLO-OWWA Tokyo for conducting or organizing this webinar. Pero sa episode na ito ay malalaman natin kung saan yung mga available locations, ano yung mga ongoing projects na ginawa ng NHA at ano yung mga upcoming pa na mga projects na gagawin nila for OFW at kung ano yung mga available as of the moment. Then makikita din natin kung gaano kaganda yung mga designs na ginagawa ng NHA for this project dahil may mga actual na construct na talaga nila on that model houses. So definitely guys, it will help you decide kung tutuloy kayong kukuha ng bahay dito sa program na ito. At please watch it until the end dahil somehow merong kaunting information kung magkano yung mga expected na monthly na babayaran nyo kung kayo ay mag-avail sa program na ito. At by the way, medyo in-arrange ko yung clips dahil in-insert ko yung mga videos for a specific location na merong mga videos. So let's watch it. Meron po tayo sa Region 1, our Santa Monica Homes located in Barangay Santa Asuncion, San Nicolas, Ilocos Norte. Lahat po ng mga two-story duplex type of housing natin. Ito po ay may lot area na 80 square meters at meron po tayong floor area na 60 square meters. Ang lalaki po meron din po tayong mga open for garage. Ayan po. I've been looking for love that I want in my life. Kind of girl, you know that I think would treat me right. Yan po ang Santa Monica Homes. Ang mga pictures po na ito ay mga actual pictures po ng site namin. So, pag nagpunta po kayo ng Norte, feel free to visit our site. So, yan po yung mga nearby establishments po natin. Kung makikita nyo, malapit lang po siya sa Barangay Hall. Ito po yung mga 2 to 5 kilometers lang yung radius ng mga facilities natin. So, ayan, ganyan po yung Santa Monica Homes. Di po ba? Feeling subdivision na tayo. Tapos, ang lalawak po ng mga kalsada natin sa ating mga housing projects. Ayan, yan po yung mga interior nyo. Kung gusto nyo na ganyan yung ayos ng bahay, pwedeng-pwede po. So, pasadahan lang po natin itong mga to. Ito po ay sa Woodstown, Barangay Villa, Rosario, La Union. Very accessible to the TP-LEX or Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway. Right now, we are already ongoing land development po sa La Union. Dito naman po, 500 units ang number of housing na itatayo po ni NHA dito. Napakalapit po nito sa Rosario Municipal Hall. Ang next naman po, 1 in Region 3. Siyempre, Casa San Miguel, Tarlac. Casa San Miguel is located in Barangay San Juan de Valdez, San Jose, Tarlac. Same pa rin po ang features niya. Meron tayong 2-story duplex, 60 square meters and 80 square meters na lot area. Lahat po ng projects ni NHA, we locate our projects na accessible po sa ating mga community facilities. We also make sure that they are near to the facilities like hospitals, schools, barangay hall. So, ganun po, usually nasa 2 to 5 kilometers range lang po. And also, malalapit din po ito sa mga tourist spots natin. So makikita niyo po, di ba, ang lawak ng mga roads. Kahit hindi kayo pwede, pero hindi kayo pwede mag-parking sa daan, ha? Meron po tayo sa open garage parking. So, ayan. Palapit ng palapit sa Manila, Mount Arayat Residences located in Barangay Telepayong in Pampanga. This is in Arayat. Kitang-kita niyo po ang Mount Arayat, the Mount Arayat Residences.
is the Telepayong Elementary School. The next slide is showcasing our Pandi and Camp 1. O, syempre, Bulacan naman tayo. Palapit na tayo. Located in Barangay Mapulang Lupa in Pandi, Bulacan. This one is also a 2-story duplex type. Ating Pandi and Camp. Yan. O, di ba? Ang dami niyo pong ilaw. So, doon po ang ating isipin yung bayaran na lang sa kuryente. Ayan. So, ayan po yung ating Pandi and Camp 1 located in Bulacan. Pahinga naman, pagod na, di ba? So, bibili na lang ako ng rest house malapit sa Palawan. We recommend the Palm Tree House in Puerto Princesa, Palawan. 2-story duplex po yan. Napakalapit sa mga beaches po nitong Palm Tree House. This is Barangay Irawan in Puerto Princesa City, Palawan. So, ito yung mga nearby establishment po. Next is Our Lady of Mount Carmel, also located in Barangay Anilao, Lipa City, Batangas. Very near na rin sa Metro Manila. We recommend also to visit Our Lady of Mount Carmelville in Batangas. So, next slide would be the nearby establishments. Course, and the next slide would be the Mascara Village. Paano naman ang region 6, 7, and 8? Of course, Visayas region, kaway-kaway sa Visayas naman. Of course, we have the Mascara Village located in Sumag, Bacolod City naman po ito. Ito naman po ay isang 2-story din po. Right now po kasi meron po tayong ongoing pa yung land development. Pero wag po kayong mag-alala kasi kung ano yung nakikita nyo na perspective dyan, ganyan na ganyan po yung actual picture. Pero mas maganda, of course, and mas malaki. 2-story po siya, 60 square meters, 30 sa taas, 30 sa baba. So next natin naman, Vista Alegre Homes. Vista Alegre Homes is located also in Region 6 in Negros Oriental. Yan naman po ay sa Talisay City. Papakita ko po sa inyo na sinasabi ko, na totoo yung sinasabi ko. Kung ano yung nakikita nyo sa perspective, yan po yung sa actual picture or mas maganda pa. Showing the next pictures for the updated photos of Vista Alegre Homes. Ayan. So, di ba? Mas maganda pa po. We have at least 725 units before the Vista Alegre Homes in Dos Hermanas. Ang next po natin is, of course, hindi magpapatalo ang Leyte or ang Cebu. We have Cebu. Dahil po sa Cebu, scarce na rin ang lupa katulad sa Metro Manila, we decided for a medium rise building, which is a 10 to 15-story medium rise building na 850 units po. Kaka-ground break lang din po nitong aming South Park Residences located in Barangay Pulang-Bato, Cebu City. Ang unit po nito is 42 square meters. O, di ba? Condominium type po tayo. May mga bungalow din yan. So, ganyan po ang itsura ng ating South Park Residences. Ang next naman po is that our Leyte na. Yan, ang Crown Estates. Crown Estates is located in Barangay Bobonon, Alang-Alang, Leyte. A 2-story duplex type as well. So, ito po yung updated pictures po ni Crown Estates. O, di ba? Mas maganda yung actual pictures kaysa sa perspective. Ang next naman po is our Mindanao region. Of course, dapat tutungo tayo sa Mindanao. So guys, small interruption muna. Baka hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please do consider subscribing my channel. Tap that notification bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload. So, let's proceed to the presentation. Located in Barangay Cabaluay, Zamboanga City, also a 2-story duplex type of housing. So ito po, yan po talaga yung itsura niya kasi you can choose po kung ano yung exterior or architectural design ng inyong bahay. So ayan po, meron tayong options. Yan. May mga vintage style or type tayo or exterior design. Ang ating mga features po ng mga bahay, floor tiled po tayo. Tiled po yung floor natin. Patungo tayo sa Region 10, we have the Christine Villas
one of the first projects of our President Duterte under the biyaya ng pagbabago. Ayan, nabubulol na po ako. The Christine Villas in Barangay Maria Cristina, Lanao del Norte, Baloy, Lanao del Norte. So, ayan po yung ating house type rin naman, 2-story duplex din po siya. Ayan. So, ito po yung very accessible po yung Christine Villas. If you can see on the Google map, makikita niyo po na along the highway lang po siya. So next po, we have 1,000 units po dito for Christine Villas in Baloy. And then next is the one in Region 11. So syempre, Davao tayo, is pupunta tayo sa Ciudad de Dahican in Mati, Davao Oriental. So same pa rin po ang features natin. Ang papakita ko na lang po sa inyo yung mga updated pictures natin. This is the Ciudad de Dahican. It's always near the National Highway or National Road po. Ayan. Ayan ang itsura ng ating Ciudad de Dahican. So moving forward, we have another one in Davao, Madayao Residences, a 5-story. Katulad din po ng South Park Residences, condominium type po ito. Lightning-stricken cactus and it starts to rain. The smell of steamed asphalt scented Novocaine. Ito po ay dalawa naman na model. We have Model A and Model B. Sa Model A, 42 square meters. Sa Model B, 36 square meters. Dalawa po yung bedrooms at saka isang toilet and bath. So, next slide na lang po. Updated pictures na tayo. Ayan. Pakita natin, ayan, malapit na pong matapos ang Madayao Residences. Actually, substantially completed na po ito. So, pwedeng-pwede na po kayong lumipat. Ready for occupancy na po ito. Ayan. Next na po natin. Yan, no? Napakaganda. Ganyan po yung mga unit. Ang lalaki po ng mga unit natin. 42 and 36 square meters. So, next slide naman po. Ayan po yung floor plan. We have Maresca Homes. Siyempre, meron tayong famous ang Davao sa Samal Island. So, isa sa mga projects natin located in Samal is the Maresca Homes, also 2-story duplex type. Next slide. Yan po talaga yung pictures na ating Maresca Homes. Yan po ang Maresca Homes right now. Floor tiled po. And then, with a white and red na motif naman po ng kanyang design. So, moving forward, in Davao, we have Blue Farm Villa. Ayan naman, 2-story duplex din, di po ba? Yung mga update ng pictures na po natin. Blue Farm Villa is located in Dugbok District, Davao City, Davao del Sur. Ayan, ganyan na ganyan po. Next po. Ayan, ma'am. So, di ba? Kung ganyan ang interior house mo, parang ayaw mo na umalis ng bahay. Talagang work from home ka na lang, especially ngayong pandemic. So, Xavier Heights naman, located in Barangay Catalunan Grande. This one in Davao City as well. So, Xavier Heights po, right now, they are already ongoing with the housing or the model house na po. Ito na po yung ginagawa nila dun sa ating area. So, next slide na po, na. Ayan, nearby establishments. Oh, so okay, ano pa ba yung mga features ng mga projects ng NHA? Siyempre sa housing features po namin, conventional method po ang ginawa namin. Concrete columns, beams and slabs, steel trusses, pre-painted sheets, roofing, kaway-kaway sa mga civil engineers dyan. Solid and flush doors and windows, tiled floors, granite countertops, and kitchen sinks. So yung land development po namin, yung concrete roads namin, yung mga width nila, ranging from 6 meters hanggang 12 meters. O diba, dinaig pa yung national, ay baka maano tayo. Okay, and of course, ready for power and water connection. So provision for community facilities, andyan din. We have the parks and playgrounds, material recovery facility, the wet and dry market, and of course, the terminals. So
the housing features. Kanina may nabasa ako ang sabi, magkano naman po ito? Our projects under the tahanan ng Bagong Bayani, very affordable po ito. The model type na 2-story, the unit cost is 1,904,400 pesos. An estimated monthly amortization of 12,000 per month. Wala po tayong equity na tinatawag katulad po ng nabanggit kanina. So, para po dun sa mas detailed pa na pagbabayad or mode of payment, we will discuss it po later on. So moving forward po, our price range for our projects in NHA for the tahanan ng Bagong Bayani ranges from 1.6 million to 2.1 million for the duplex type housing. For condominium type housing, around 2.2 million to 3 million na po yan. Tapos kailan ang maximum years to pay mo? We have 30 years to pay po for this project. Or kung mas maganda, kung meron ng ibang mode of payment naman, we can also go into that mode of payment, different mode of payment, which we also gave you tatlong option po. We have 3 options. First is the in-house financing of NHA, outright cash, kung medyo kaya-kaya naman po at nakapag-ipon na tayo ng bahagya, at through pag-ibig housing loan. Kanina nabasa ko, wala ba sa NCR? We have upcoming projects po for our tahanan ng Bagong Bayani. For NCR, we have the one in Crescente 1, National Capital Region, Crescente 1, a 12-story po, 36 square meters or 24 square meters po ngayon. Right now, nasa project packaging na po siya. At kung marami po ang gusto mag-avail nito, naku, inform nyo po kami. Call us mamaya po dun sa information or sa link na bibigay namin. And then moving forward, we have the one in Region 1, St. Gregory Parkville. Ay, naku, nauna pala ako. Ayan. Sa Region 1, we have St. Gregory Parkville at saka Pilgrim Heights naman po sa Ilocos Sur at saka po sa Pangasinan. So, paklik lang po, ma'am. Ayan, ganyan po yung St. Gregory Parkville. And then next is the one in Pilgrim Heights in Barangay Pugaro, Manawag, Pangasinan. And then, of course, we have Region 3. Sa Nueva Ecija, meron po Acacia Greenfield Homes in Nueva Ecija, Camp Magsaysay Homes in Cabanatuan, and Mount Samatville in Bataan. Ito po yung mga number of units, kaya pwede po kayong mag-avail sa libo-libong OFWs. Ako po ay nag-inform sa inyo na mag-apply na po kayo. So next po, yung mga pictures na lang ng ating mga sites. Ayan, Acacia Greenfield Homes. Ayan, medyo slippery ang road, pero yan. Ayan po, Camp Magsaysay Homes. And then after that, ang ating Mount Samatville. Lahat po ng mga projects na ito, like I've mentioned before, all of these projects are upcoming projects. So right now, you can just apply po. Apply pa kasi later po, sasabihin sa inyo yung mga forms na kailangan ninyo. And then next po, ayan, Region 11, we have the one in Balay San Agustin and also the Capiaan Heights, Digos City and Davao City. Panabo City, Davao del Norte. So two-story duplex pa rin po sila. Marami na po kayong nakitang mga pictures, marami na kayong choice. So alam ko marami rin pong choice sa pabahay, pero sana po our NHA will be your top priority choice when it comes to housing. So maraming salamat po sa time nyo ngayon. To our modern heroes, mabuhay kayong lahat. Thank you po. So I guess that's it for this vlog. I hope na meron kayong idea at meron kayong information na nakuha sa video na ito. So please, if you're not subscribing yet to my channel, please do consider subscribing my channel, and thank you so much. So I guess that's it for this vlog. Have a great day and God bless. Watch me through the